Kita mo. Oh, tingnan mo oh. Pamasahin na lang. Pamasahin na lang. Kulang ba? Ay, paano ba siya ano yun? Ayan guys, welcome back po sa aming YouTube channel. Ngayong araw, nandito kami sa aming farm. Magtatanim kami ng pakwan. Yan, red pakwan and yellow pakwan. Tataniman namin yung bakante na hindi matataniman ng palay kasi tag-araw na ngayon. So, sayang naman kung hindi natin siya mataniman. Tara guys, samahan nyo kami magtanim ng pakwan. Let's go! Yan, sinisimulan na ni Kuya Billy magbutas ng magtataniman ng pakwan. Lasing ko pa lang, dito na yan. Ito kasi guys, kapag second crop, hindi siya inaabot ng tubig. Kaya, kaysa bakante siya, taniman na lang natin ng pakwan. Pero minsan, munggo ang tinatanim namin dito. Kasi may libre kaming buto ng pakwan na nakuha sa barangay. Sayang naman kung hindi siya matanim. Kaya, tanim na lang natin. Palusot ba? Kaya magpan ka? Ilan sa isang buwan? Pagluhin mo na para kung magtayo ng din. Mabuhay pang dalawa. Yan, naghahanda na naman si Kuya Ulan ng ng bukid. Malapit na naman ang taniman. Dito ko kinukunti. Hindi yung bikon mo. Lumaw may kutuloy ka. Ganyan o. Ang pangkaman. Tangkang ito. Ganyan. Ang pagtanim namin. Bawot budbudan mi ng kuwan. Ito ba? Basta itubkol mo lang na ganyan. Oo, sa amin ganito. Ba't si Papa nagkala-kala pa? Diba, kay Papa naman, basta mong nilagay dyan, yung sa kanya. Mabuhay man lahat tayo ng te, kahit nakapahiga man Oo, siya. ba't yung sa akin din? Hindi, nabuhay man lahat. Hindi, siguro. Kaya lang, pag diwali-wali Ba't yung masyadong matrabaho yung ganyan? Basta mo lang, tinag mo lang dyan sa butas. hindi na ganyan. Pero may gulong Oo, may tubo lahat tayan. Di ganyan lang. Tapos Masyado lang mababaw din kasi. Hindi man yung malaking buto ba, eh, paglagyanan mo. ipatayo mo. Makayat na rin itong gulong. Nilagyan na rin namin ng organic. Tapos diligan kasi mainit yung organic. Hindi, wala kang sambra? Kaninang nagbalik ako, kalimutan ko man. At nakita ko itong pakwan na tanim. Naku, dali tayo dito maglilig-dilig pag nagtubo. Kahirap ng tubig. Ito dalawa. Tagmano pinagmulay yaw? Hello! Yung honeydew sana, no? Itry natin. Ito na nga. Abot ba to ng December, antay? Sa New Year? January 1 na to ang harvest. Ang Tiligaya? Abot sa New Year to? Hindi na, no? November na ngayon, anong pitsa na ngayon, Lutso? Hindi, pang December 31. Hindi talaga. Malilat ta. Isakto ng December 31. 90 days? 90 days?
Ayo, hindi na. Pinsan, depende sa lupa. Pagka kayong takap ng dalawa. Tapos na. Wala na doon, wala na kita. Hanggang dito lang yung butas na. Di ba na nagtatay nakarang hanggang dito? Minsan lata. Okay, na-harvest kahit isa? Wala. Meron din, mangilan-ngilan lang. Kaliliit pa ng bunga. Wala matikman. So ayun nga, tapos na namin tong isang plot na to. Mamayang hapon naman, sobrang init guys. Baka may stroke kami. So yun na nga guys, ngayon time check, natulog lang kami ng konti. Inabot na alas 4. Pinalipas lang namin yung init kasi sobrang sakit sa balat. Kaya yung kulay namin black beauty na. Ako naglaba pa. Tutuloy natin ngayon yung pagtatanim ng pakwan. Ano oras nante? 4. Alas 4. Si JJ hindi na nakasama kasi kailangan niya mag-rest. Oo, mag-aabay si JJ eh. Buti kami guys, hindi mag-abay. Magkain lang. Magkain lang. Magkain lang. Ewan ko lang kung hindi na kami saan. Ito? Parang ikaw nagkana eh. Bali, tinanim muna namin guys yung kulay dilaw na pakwan. Naiwan yung pula. Magbutas muna kaya. Pakan mo, lundagan mo. Hindi ka. Oo, tignan mo siya. Oh. Sobrang kalinat Oh. nga, hindi magbaon. Tignan niya, pakita mo. Oh, tignan mo. Oh. Malambot din banda sa kanya. Hindi. Katanggal dito. Oh, sige nga. Talagang mabigat lang ako. Huli, ganyan din daw kasi. Biglain mo kasi ay, sabay mo yung paa mo. Baka madulas ako dyan oh. Ba nang init guys. Ang ganda na magtanim. Kaya lang itatanim namin na uli. Naiwan ba naman? Kung ano yung itanim, naiwan? Palit na ng palit yung butas. Alay, nagkayang ka man. Sige, tuloy mo ratan. Sundan mo na yun, tapusin mo na. Salubong ka na dyan. Nagkangat na ato yung nadagan. Salamat la, parang narinaw. Pinpin banda. Sumaw. Bigat laki na nalo na naya. Oh, maanos ka awam mahal. Awan anos, awan diyan. Walang tiyagaan te, wala no. Laga. Tama. Kaya kuan. Ayun si Kuya Ulan guys, na rin siya, nag-uumpisa na rin Ulam laga. Dahil start naman tayo ng talukan. Start na naman ng patanim ng palay. Guys, organic para mataba ang ating pakuan. Ngayon na ulit. Ay na. Inamanan? Ha? Puro kayong ina. Pahinga muna tayo guys. Tago mo pa yan hante. Tago ko. Puri ka lang makasagis sa gawisute ko. Banbay. Nantay namin yung dalawa, si Aisa at si Billy. Nagluto sila ng banana Q. Tagal ng merienda natin ah. Wala ang init eh. Pero kan naman na. Mas okay na maganda ko. Hindi gaya nung kanina po. Awanti gamitin da nga sangol tinukuldan na. Ayan na yung dalawa. Ayun na ang aming hinihintay. Merienda. Merienda agad. Wala pang natanim magmerinda la. Oh, meron din. Ilang plastic na yan na tanim natin. Apat na sa shade. Oh. Wow, thank you. KP ay. Sisulbot. And then syempre meron tayo yung soft drinks. Oh, tara na, tita. Come on. Come on, let's get it on.
Murag itakki dati yung mana. Well, Dali kasi dapat ano, takip mo. mauna yung kwan. Buto. Ang pangtakip mo na lang yung organay. Merienda guys. Ginatabunan pa ng Nga may asukal, kadami. lupa tapos Baw kainit. soft drinks tayo pa yung soft drinks ha. sarap. Baka dito pa. Mga una. Drinks na naman kayo kanina. Kain. Dati nagpabili. Meron kaya ano man yan, royal, di man makaano yan. Ang pinagkaiba. Mainit. Kakaadaw ko lang yan. Sarap guys. Sarap ang saging. Hindi ko makikipag guys. Mainit kayo. Parang, Mayroon ako sa mainit. Kayo ay? Kumain na po kasi ganito. sarap. Tawagin si Kuya Ulan na. Ayun ako. Kuya Ulan! Agustima. Narinig niyo yun, guys? Oh, hindi ako yon. It's you! Oo, narinig niyo yun. Santi pa say. Tama kasi? Ako dyan. May jet plane. Dati nung bata, Uy, nung ang bata galing, ko, oh. ala na, ba't ano kaya yan? Sabi ko na. Kaya nga may guhit, yung pala ano. Pero ano kasi yan? Ano, tambot siya? Jeep plane. Jeep plane. Jeep? Ano Jeep plane. Ya? Jeep plane. Jeep. basta the plane na. Jetle. Jetle daw, jetle. Ko niya yung hindi naman aeroplano yan. Basta the plane na, balina. Jet plane ba yan? Jet plane? Jet plane. Jet plane. Jet plane. Sabi na kasi Ay, ano? jet plane. Anong tama? Jet plane. Oh, jet plane. plane nga. Ano talaga? Jeep. Jeep plane. Jeep ba Kasing yun? sinda. Jetle, sabi niya pa nga eh. Pamangkin na yun. Jet plane tao yun. Si jet plane. So ayan, start na naman tayo sa pagtanim ng pakwan. Oh, ante, may narinig ako, ante. Umutod ka? Hindi. Ay, tika pala yun. Tika pala yun. Yan, buhay ka ha. Para meron kaming ma-harvest. Hindi yung ano. Bibiyahe ka namin sa ano, Singapore. Saan ka ante magpunta? Ha? Saan ka mag-vacation? Nangarap. Nagplano. Bilisan nyo oh, padilim na. Tayong ilaw. Palubog na ang ating mahal na araw. Kami ay nagtatrabaho pa. Ito. Oh, limang ka. Ha? Lima?
So yun guys, pauwi na po kami. Ayan, anong oras na guys? Nasa isla. Gandang gabi bayan. So yun guys, after natin magtanim ng pakwan, mag-unboxing naman tayo from California. Thank you so much. Ito po ay galing kay Sir Romy at Ma'am Cathy Culiado. Thank you po sa Thank you po. maapaw na blessings. Ayan. 3 boxes. Itong isang box guys na malaki para sa ating mga katutubo. Yan. Bibigay natin yan sa kanila. So, si Papa daw ang magbukas. So, buksan mo na pa. Excited na yan. Buksan na yan. Mukha yan. Pikit muna kayo. Pahula mo pa eh. Dali. O, pahula mo rin daw pa eh. Nakatigil Oh, mo sige. tayo next pa. Nagsupply ka rin ko. Di mo, may wala pa. May spam na tayo. May isang kahon. Nako! Oh, nagabang. Ano gusto mo ang tikman ngayon? Kumbet, ano lang. Miss niyo na raw yung Ikaw, Ante. unboxing. Kahit ano lang. Spam. Spam. Muta. Ikaw lang gusto mo. Ako gusto ko. Spam. Corn beef. Up! Pantalon. Ano Size? Pang lalaki kaya kaya Up. wala yan. Tutuloy natin at ang Natin, ating guys. tagabukas. Oh, nakita na! Wow! Ano to? Pampaganda. Oh, mamaya buksan. Parang letter ito. Mamaya, tignan natin ito mamaya. Oh, marami ulit tayong gloves. Headband ang tiligaya. Oh, mga helban niyo. Una. Na, ikaw. Pang Japonesa. Oh, may pangalan. Halloween. Hindi, ganito yun. Bata to. Oh, ganda. Oh! Ay, sabay-sabay kami nagkasine. Ay, pare-parehas. Masot mo yan, tita. Di ba magninang ako? Pahingi ako. Ay, di ba makabay ka, Jay? Baliktad! Oh, yan na, Jay. Baliktad! Ay, sorry. Baliktad eh! Mama, Parang dali yan. corona. Baliktad eh! Ay, parang Ay, parang maganda yan, Peng. Square. Doon daw, Peng, sa kabila. Pakita mo muna yan oh! Si Papa ang nakakalkal, guys. Gusto niya siyang magbukas. Ay, popcorn. Wala, pang babae yan. Nakakati na Sa agad. petik na to. Wala mang pa na. Ang ninang. Maganda yun. Wala na ito yun. Apo ko. Ayan, sa iyo, Tay. Akin na, ipintas ko sa'yo. Ano to? Kursivax. Ah, si Kuano. Ikaw ay thumbnail ko. Ito pa oh! Kasi pasig naman. Ang gaganda ng ating mga tita, guys. Tanggalin mo eh. Tingnan niyo guys. May panglinang na kasi. Jay, pangabay, Jay. Jay, oh, pangapin mo, Jay. Kokolay. Isang delikado. Kabil mo, mami na. Ay, pangano lang to. muna. Huwag kang Pinag-dubati niya. Ante ah! Huwag kang matakot. Halisan niya. Oh, meron na akong kwintas na gold. Oh, Minsan lang maka-gold. kabil ko ang timagbagi ko. Pagdating niya sa kalsada, utangan kayo dyan. Wow, more pants. Parang, ba't may ano, mukhang Yes, bago pa may to. spam na tayo! Yehey! And syempre, corn beef ulit! Wow! Thank you po! Thank you po. Oh. Ito, pwes, oh. Hati pa sa'yo. Yan, tag-isa kayo. Ang tiligaya sa niya. Alam, parang si Kuan. Ito, straight sa boy. Sundan, maduna na rin. Akas na akas ah. Wala, ito dapat yung bibigay. Design talaga yan. Design Ali, niya. design yun eh. Alam, alam sa akin dito. Guys, pigis na. Sabi ni Papa. Ali, ganyan talaga yan. Design Ate, baka niya. palitan tayo. Maluwang sa akin dito eh. Di palitan. Mali kami. Ito di ang pang-abay to. Sa akin, sa Ang akin. mga ganito. Kulay puti. Ha? Isa ko. Bakit? Puti yung All dam. white. Wait, hindi ka pala bukas eh.
Challenge! Ganyan ka maglakad sa kalsada? Antay, ganyan ka magawa eh. Mga bago. Di ba yan? Ganun mo. Yan! Yan. Wow, antay bagay. Sabihin mo, 150 lang, 150. Tingin. Oh, bagay nga eh. Mag-Japanese na kayo! Bagay mo. Uy! Ano yan? DFL. Kabilis ni Papa eh. DFL. Ano daw pa? Tignan mo nga pa. Letter. That's a letter. Oh, may anak. Tignan natin. Laksan mo, Uncle, pagbasa ha. Basahin mo yan pa. Makinig kayo mabuti. Oh, basa. DFL team. Wow, ano kaya? Jeans for everyone in the team. T-shirt, DFL ladies, bags, DFL ladies, accessories, necklace, bracelet, watch, and others. You can have a game and winner will pick a gift. Makinig. Sana. Dear DFL team, sana makarating ang mga boxes well intact and no damage. Also, we hope you like our advanced Christmas treats to you all and for the Katutubo. We pray for your continued success in vlogging and hope for your guys to reach the 100K mark soon. Yes! Wow! Sana po. Take care and mabuhay DFL team plus the new KP and I love team. Yan. Salamat po from Tito Romy and Tita Cathy. Kailan na kanya na? Okay, kiss sa akin. Wow, may t-shirt tayo. Yay! Nakatutok ng kayo amin na. Ay, sa lahat ng tao. Dito, pare-pare naman to. Ito, pwede natin i-uniform to, oh. Yay! Sangkalan. Wow! Thank you sangkalan po. tayo. Yes! Meron tayong almond. Almond biscuit. Yan! May pang merenda tayo sa ating, pag magkaalis tayo. Okay, may sandals na. Oh, yan, baunan, oh. Para pag mag-alis tayo, lagi tayong baunan. Wow! Laki ng kapean mo, Ping. Para sa ito, Ping. Ay, kay Dana oh. Kay Dana. Ano yan? Tingnan nyo baka may mga Ah, may pangalan. Dana. Nasa school pa po si Dana. Bonifacio. Dahil nanalo ka! Wala nang nakalagay pala doon sa ano. Speaker oh. Ay, speaker to? Yan sa computer. Yay! Thank you po! Ilabas nyo lang O, muna. diba guys, ang gulo-gulo namin kasi excited na naman kami mabukas ng mga Kaya to. Ngayon na lang. Wow! That's Wow! Ang ganda. Baka may Baka pangalan. may mga pangalan yung friend. Tignan natin. Ten, ten, ten. Wow! Beautiful! Hawakan mo muna, Jay. Ay, ante, suot mo yan. Bagay sa suot mo. Tignan natin kung may Suot pangalan. mo, ante. Ante ligaya. Ano, Tim? Mami, May mga DIY na bag na oh. Apaw! Pag walang pangalan. Ay, may ante, bagyo. Ayan, may pangbagyo pa na, ante. Oh, ang Yung mga bago. Kanina ko. sige na, friend! Ang cute! Ayan, oh! Ang na-shock! Hoy, kayo baga. Kayo Ay, lang. walang... Ay, ito, oh, Greta! Kaputok! Ayan, sa New Year. Cellphone. Kirkland cellphone. Oh, pabango, oh. Ay, sabog. Oh. Bango pa yun. Akin nga yun, t-shirt. Lang-langadan na eh. Langil! Paano rin yan? Saan ang pakmer na? Ay, maganda kay Auntie Pasing. Oh, Hindi pa nalagay yung mukha. Oo nga, Kaya bago. bago. Ay, bago. Ay, Parang lugi ako, ah. Parang ano ito. Ang deligaya ka siya sa'yo. Pang sambato, no? Ay, ang deligaya, pang samba. Kay Aleng, kay Juan. Hoy, naano na lang. Ano, maigsi ang kanya. Ah, sino gusto nito? Kaya, pajama? Hindi, kung siya yung Ukraine. robe. So guys, bigyan natin kay Kuya Ulan. May Tsaka, pangalan siya. ano, mga pants. Bigyan natin ng mga pangalan. O, di ba ang gulo-gulo namin? Thank you po sa cute na bag. Ito po ang aking nakuha. Kaya po kami magulo. Thank you so much po. Sige tayo. Sa nagbigay. Video, from head to toe. May pangalan pa?
Pare-pareho lang ang size. Akin na nga yun to. Sa akin to. Saan yung pagwante? Wala. May kuha na rin. Wala yun sa'yo. Kalaki eh. Pagpabayan niya lang. Charger. Pwede kayo mag-charge dyan. Oh, diba? Ang cute ng aking bag. Oh, ito masaya na ako dito sa bag. Nakalimutan. Tsaka doon sa spa. Pinakatitinukan niya. Diyan magbihis ka na lang baga pangabay. Pwede na. Wala. Saan tiligaya ako? Allah, yung susukat mo! Di ba, hindi bago rin itong damit. O, tinan mo. Paano paglagay ito? Wala ka! Para kayo nagpapautang dyan sa ganyan mo. Baliktad sa. Ganyan mo lang. Lusot mo lang. O, lahat ng suit mo, ante, uwi mo na yan. Huwag ka magbihis. Ganyan lang. Saan na yung pangbagyo mo ay? Ito. Ay, pangbagyo Tapos mo isuot mo siya. yung bag mo. Ah, Yung bag mo. Yung bag mo. Ganyan ka na magkalisan tiyan. Ganyan ka na mag-uwi. Bitbitin mo yung bag mo, ante, kung bagay. Ito, pwede ito pa. Like this. Mag-isa ko. Hmm. Pagkita natin ngayon. Yun o. Ah, ba? Hindi na. Maganda to. Hindi na magbiyahe, guys. Pwede na talaga. Pamasahin na lang. Pamasahin na lang kulang, guys. Ay, paano ba ka siya ano yun? Mag-iisan tiyan. Ganyan ka na mag-uwi. Maraming salamat, guys. Yan. Thank you po, Ma'am Katet, Sir. Romy. Thank you so much po. Pag nakatagal sa nakatatagawin, Ha? tamang. Mati. Katawa ko na. Ante, para kang manghuhula. Talaga eh, yung doon na bibig. Daming nakuha nila, oh. Saan mo nakuha yan? Thank you, thank Hindi you. na natin kuha na unang tabi. Ito po yung nakuha ko. Bago. Tsaka isang t-shirt na loose blouse. Loose t-shirt pala. Sa Tiligaya po pinakamarami. O, di ba yayamanin na sa Biligaya? Oo, from pants to dress to hanggang ulo. Kita nyo mat na eh, may isang bag na eh. May isang bag na eh, pang pabayan. Bagong bago, thank you so much. Thank you po so much. Tagaan na. So yun guys, pasensya na kayo sa magulo naming unboxing. So excited lang silang mag-unboxing. Bale, wala na si Auntie Pasing guys at si Gigi dahil mayroon tayong action sa labas na nangyayari. Shooting. So kaya bigla kaming nawala. Takbo kami doon. Nagmarites. Nagmarites. Yan, gusto lang po namin mag-thank you kay Sir Romy at kay Ma'am Cathy. Thank you so much po. Thank you so much po. Sa blessing. God bless po. Yan, matutuwa yung mga katutubo sa binigay nyong blessing. Gusto lang din po namin batiin ng happy birthday si Sir Anonymous subscribers. Ayan, happy birthday po! Happy birthday po! Maraming salamat po sa natulong nyo sa Team DFL. Ayan, sana pagpalain pa po kayo ng may kapal. Ayan, happy birthday po! Enjoy your day! Thank you! Happy birthday po! We love you po!